box also today. So, ayan, na-deliver siya ng GLS, guys. So, na-open na to. Pero, hindi ko pa siya na totally talagang na-unboxing. Kasi, kaninang umaga, dumating tong box na to. Yung, nag-receive kasi yung tatay ko. Yung hosted ko. Ngayon, excited na excited siya. Kasi, may hinihintay din siya na tawag nito, package galing sa GLS. Pero hindi niya binasa yung pangalan ko. Ayan yung. Hindi niya binasa, guys. Tuloy. Excited. Tungod sa iyang ka-excited, no. Inopen niya to. Pag ganun niya, uy, hindi pala to para sa akin. So, sinabi ko sa kanya, siguro akin yan. Ayan siya, guys. Sa Maytas ko siya na bili. Nag-sale kasi siya, kaya binili ko na lang. Ayan. So, ayan siya. Kung anong meron dito. Tadan! It's a, what is it? Remington. So, nag-sale siya, guys. Nasa 300 something yun, o 400 yata. Yung original price niya. Tapos, nag-sale kasi it's Mayta's birthday. Binili ko siya for 100 something. Ayan siya, guys. Wala kasi akong blower. May blower ako, pero sa host mom ko, pinahiram niya. Kaya, nag-decide na lang ako na bumili ng para talaga sa akin. Magagamit ko naman to pag mag-ano ako, guys. Kahit tawag nito, mag-move ako kahit pupunta ako ng Oslo. Magagamit ko pa din naman siya. So, ayan siya, guys. Yung brand niya is Remington Compact 1800 Hairdryer. Ayan. So, let's open this one. Ayan. Hindi ko pala siya ma-open. Paano ba to? So, ayan siya, guys. Open na natin. Ano ba? So, ayan na siya. Ayan siya. So, may manual sila. Ano ba to? Manual. At least, di ba nag-sale sila, guys? Meron na talaga akong sariling hair dryer. Please do not open this bag if you not intend to keep this product. Okay. So, let's open. Saan ba yung ano nila? Saan siya, guys? Ito yung hair dryer natin. Ayan siya. Gusto ko kasi magkaroon ng hair dryer, guys, kasi lalo na pag gabi ako maligo. Very easy lang dry yung ating buhok. So, by Remington siya, guys. Tapos, may tawag nito.
Ano bang tawag nito? Sungo. Sungo. Sungo, Jod. Bitaw. I really don't know what is it. Lagay natin ng... Paano ba to? I don't know if this is the right. Tingnan natin. So, ayan siya, guys. Na ano ko na siya. So, may tatlong. Ito yung ano niya. Ito. Settings niya dito. Echo at saka 1, 2, 3. Ayan. 0. Fun. Okay. Ganyan pala siya. Ayan siya, guys. Ito lang yung unboxing natin. Ayan. So, ayan siya at ang manual niya. Ito. Yung manual niya, guys. Central Europe. Ayan. So, that's all for today, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel if you haven't already. See you in my next one. Bye. Have a nice day.